Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Kailangan kasi ayusin. Ito kasi ano ito. Apo. Apo. Ayun vlogger mo. Pagka binyag, kumpil binyag, sila talaga mag-aano. Kailan daw ba, Mare? Lalakarin pa natin. Lakarin natin. Oo. Tapos? Kung okay na. Sige. Yung okay. Gusto mo nga mahal pag May sabihin niya. bawal. Oh, sige, pre. Samahan ko siya. Na makuha ko ito pare oh. Kaya ka pa parang Kumpil. Kumpil Simba. lang. Ito pare, Ano lang tayo dito? St. Gabriel. Kay Ibal. Hindi dito sa may ano. Sa Ito magiging ilong dito. Yan lang, malapit lang. Yan o. Kaya sabihin o. Sa may Potrero, St. Peter. Mas maganda dun. Oh, sige. Ganda nga po. Yan. Kailangan niya ng magdala ka ng birth certificate. Ganda nga po. Nag-ano yan? Venezuela. Yun lang kailangan natin doon. Kasi binigyan niya sa pati mo. Hindi na ko alam. Hindi, ay sa pati mo ba sa Oo, sa pati mo ko bininyagan yun. Yung aso. Katabi niya, siya lang katabi niya. Hindi, basta wala na ano. Kaya alam mo. Hi! Salamat. Si Alan po, God sir. blessing. Thank Sir, you, si thank Alan. you. Nagali mo po. May dala si Alan, may dala. Yalan. Kasi ice cream dala niya eh. Ice cream eh. Iinumin ko. Ice cream. Ice cream naman May dala yan. pa siyang ice cream. Grabe. Yan, kala ko ba ano. Pasok. Dito ako yung ano. Pasok pre. Hindi, pasok mo na yung Ang bang bunga. Ito oh. Ang dami pa blessing na rin. Lad! Diba? Lad! Grabe. Ano ka? Tinggang. Ice cream oh. Ganyan nga. Ice Ice cream. cream kaya oh. Yan. Tawag ka ni Kuya ano. Thank you. Yan. Yang. Mayayain pa rin eh. picture mo ka. Kaya nga. No, marami yun, di ba? Oo nga, anong oras pa kasi ano ngayon, Mare? Ewan kayo, anong oras na ba? Yung pansit, tanong mo muna doon na puntahan mo nga para may Nasasya to ah. Kasi talaga yung pansit. Pansit tsaka palabo. Binila mo na. Ano? Ah, Video lang. yan! Dumi na kay Iya. Dumi na kay Iya. Hmm? Iya. May pakainin mo Hindi yun. ka naman. Tumboy ka talaga, ayaw. Picture. Yang! Yan. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish. Wish ka muna, wish. Yay! Excuse me. Walang punasan yan ha. Walang punasan. Ayaw ko yan. Malagkit yan. Ayaw ko. Hindi mo mapatid pe. Bigyan natin. Pag may mabata. Ang damit mo. Happy birthday to you. Happy birthday. Anak! Mamaya anak. Mamaya. Doon ka na ba? Abo. Haba ng wish mo, ah. Ako na ODN na. Go! Malungkot. Lungkot, ah. Malungkot naman ha. Nainitan na. Sana ulit ba yung tababa ko? Visit na eh. Visit na yun. Nag-video ko, hindi ko ginanito. Ang tanga ko talaga. Take two. Take two. Take two na eh. Picturean niyo mo. Wala tuloy. Visit na. Ay, dami naman. Parang artista. Parang artista. Uy, maligo ko ng Birthday, yang. Happy birthday, yang. Birthday, happy birthday. Happy birthday, yang. Wala naman ako eh.
ano na? Wala pa yung palabok. Uy, pakain mo sila mo. Kailan na? Luna, vlog. Yung isang cake, nandun ang pangalan mo. Andun na yung pangalan mo. Dapat sa kabila pa, isa pa. Isa pa. Sarado nyo yun. Sarado nyo na muna yan. Sa cake ka ba? Meron ayun oh, dalawa yan eh. Isa pa. Malapad yung likod mo. Yan na, tsaka... Yan nga kumanta. Yan ang bumawi. Ayun, gahanap kayo ha. Gupitin mo, gupitin. Tanggalin mo muna yung mga... Happy birthday to you! Happy birthday! 1, 2, 3, go! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! May hinto. Wish! Okay na! Anong wish mo muna? Maging babae ako! Mawala ang COVID! Yay! Happy birthday to you! Kan! Parang di naman mas